Hello guys, ang tinor ng mga chip na nanti ko. Huwag bahan mo mong paray-bay. Mong paray-batay bitay. Muya muy borong sa. Kita kang buti itong siya. Ko. Tog bahan ka na liya. Huwag bahan mo ko. Ang tinor ng mga chip na guys. Normal itong ni. Diutin phải tập nó yang kasama ka habol na no ko sogi ako masuk no phải na mai ko sa dong mai bo ku juga je pung sa mane hay na ro sa tong kha ba ti sa no ko share ma khata kang rong butuy 됐어 가 huwag bahan 덕수가 guys macam mana mangso muya mung fry muy bro melagin tersengka
friends, and my finishing kay ko. Matay last. Tapos suka. Sarap naman ka. Finish. Ano may finishing ka? Muy mo finishing ka, friends. Tingin baga sunod tata.